Tulo ka kayo tayo. So guys, nata rin sa capital site kaya nangubra kuan mga utan. Yan na ba yung mga prutas doon. Mga palit rin yung saging. Siguro ko palit ito. Nag pwede na ni ugma no? Oo. Ano, pila na? Wala na yung saging. Ito ka kilo. So, fighter kayo dira bay. Karon. Be, okay, kuhaon na to de. So, napay mais. Napay loy ah. Pila ni mong kamote te? Kamote sa 50 na. Oh, nan pa. Mamonita. Are, kaya lang ko. Ano eh. Dapat ha. Patang na dalaan. Oh, kaning dako na lang. Ay. Kaning dako. Kaning na lang. Pa ito na. Okay na te. Pila na tanan. 22. Kamote. Oh, pila tanan? 197. 197. Yara tayo. Pila ni mong saging? 100 ang kilo. Talaga? Big, kuhanin lang kung usa ka kilo, babe. Kuhanin kong ikali estimate. Para 297. Ay, pinya. Kumana. So, muna located na ni Atbang's Capital, guys. So, na busy pero mana maintain social distancing gyapon. Mag-mask, damo sa inyong quarantine pass. So, wa man say nagpabuyag doon dire. Alright. Ako. Tay tinta. So, mana mangga na natong kuha. Ay, bye. Salamat. Dahil ko dito eh. Ilang kilos mangga te? Ilang orange? 140 ang kilos mangga. Hinog-hinog na. Di may gikan ng mangga te. Sinatod ra. Alright. Tama. Mangga. Guapa. Mantap. Hinog. Kaling ako. Mangga. 140. Pila na ito eh? $189? 189. Mukhang ano na ito gamay. Ganito rin yung kuha. Dati, 189. Turo na eh. Gahi na, pagka nagunod. So, may natagpakumpra guys.
thank you so much for watching. O kung kuan, abot mo diri, ari mo diri. Daghan kay kapilian, daghan kay lamig na kautanon o mga prutas. So thank you so much for watching and see you na sa sunod na mga videos.